Hello Internet, welcome back sa ating channel. Sa lesson na ito, pag-aaralan natin kung ano yung mga key functions ng jQuery at i-compare natin siya sa mga key functions ng ES6. At alamin natin guys kung kailangan pa ba sa panahon na to ang jQuery at kailangan pa ba natin siya sa ating mga web development projects. Okay, so una muna, what is jQuery? jQuery is a JavaScript library designed to simplify HTML DOM, tree traversal, and manipulation, as well as event handling, CSS animation, and Ajax. Okay, so nagsisimula pa lang ako mag-web development. Ito na yung una kong nagamit na library or framework. Siguro, pati na rin kayo, no? Siguro, doon sa mga tutorial o doon sa mga tanong sa Stack Overflow, lagi nyo itong nakikita. Then, yung mga library ngayon, lalo na yung mga animation na library, katulad din ng Bootstrap, no? Saka yung Material UI, nare-require din yung mga version ng jQuery para maging interactive yung mga HTML elements, saka yung mga animations, no? So, yan, yung jQuery, yung unang panahon pa, no? Nung nagsimula pa lang yung wala pa yung Vue, wala pa yung Angular, yung mga framework na yan. jQuery na talaga yung pinaka-prominent na JavaScript library na nandyan, na free para gamitin natin. And then, na-introduce nga noong 2015, no, yung ES6. So, yung ES6 stands for ECMAScript. Tapos yung 6, yun yung version niya. So, as of this lesson, this video, meron ng ES8, no? Pero pinili ko yung ES6 kasi yun yung pinaka-fundamental ng pagbabago, pagta-transition ng mga JavaScript libraries. So, yung ECMAScript is a scripting language specification to standardize by ECMA International. It was created to standardize JavaScript to help foster multiple independent implementation. So, yun. Yung mga library ngayon na Vue, saka yung React.js, dito na yun. Dito na nagsimula yun. No? Simula na nilabas yung ES6. So, nung later, nung dati pa, jQuery na talaga yung talagang ginagamit, no, na library. Then, yung pinasok na yung ES6, doon na naglabasan yung mga pagkadami-daming library sa framework na nakikita natin ngayon. Kaya yun nga guys, pag sinabi mong standardize, lahat ng mga lalabas na library or yung mga library ngayon ay nakabase dun sa ating ES6. No? So, dapat sundin nila yan kasi meron ngang ECMA International, no? Para may organization na yung mga JavaScript developer kailangan tong sundin. Okay? Okay, so sa lesson na ito guys ay magpo-focus tayo sa DOM manipulation, no? Kasi doon sa last na lesson ko about sa JavaScript, medyo bitin yung ating lesson about sa DOM manipulation. No? So we will manipulate the DOM or the document object model of our HTML and we'll compare the function of each technology or yung jQuery, yung function nun, then ano yung compare yung equals sa ES6, no? Pag alamin natin kung ano yung mas magandang gamitin. Okay, so we must remember the question, what do we have to learn or much better to use on DOM manipulation? So yun nga, yung sinabi ko kanina. Okay, so prerequisites guys, kailangan marunong kayo ng HTML, CSS, saka syempre ng JavaScript. Okay, so ready na kayo guys, magsimula na tayo mag-code. Okay, so fast forward tayo guys, gumawa na ako ng folder at in-open ko dun sa ating Visual Studio Code, no? So ang pangalan ng folder ko ay DOM. So gagawa tayo guys dito ng ating index.html saka ng ating index.js. Okay, so sa loob ng ating HTML, mag-open lang ako ng HTML tag. Then, i-include ko na siya dito sa baba, yung ating script, tapos index.js. Okay? Then, gagawa ko ng dalawang button. Yan. So, yung unang button, may ID siya na btn jQuery. Yan. So, button
Jquery. Tapos yung isa naman, button na may ID na btn ES6. Okay, so kailangan natin guys ay kunin yung ating Jquery, which is makikita natin sa cdnjs. Tapos ito, kukunin natin yung min or yung minified version ng ating Jquery. So, copy ko lang to. Then, script. Tapos, paste ko siya dito. Yan. Okay, so pwede ko naman itong i-minimize. Okay? Okay guys, so lakayan ko lang din ito ng konti, no? Control plus sign. Ayan. Okay, so ang gagawin natin ngayon guys ay i-open natin to sa ating live server, no? So right click, tapos open with live server. Kung wala pa kayo nito guys, ay meron yan dito sa ating extension, no, na tab. Tapos i-search nyo lang dyan yung live server. So open with live server. Yan. Okay, so ito yung ating button Jquery sa aking button ES6. Then i-open natin yung ating dev tool. So dito tayo mag-focus guys sa console. Yan, so meron ng live reload enabled. So every time na-save ko to, mag-auto refresh yung ating application. Okay, so dito sa index.js, tingnan muna natin guys kung ano yung laman ng ating DOM. So, console lang natin yung ating document. Okay, so yung DOM or yung document object model, ito yung pinaka-structure ng HTML guys. So, ito yung HTML document, ito yung kanyang kinonsole log. So, kung titignan nyo yan, i-breakdown nyo yan, halo-halo yung mga elements na nandyan. No? So, yan, katulad nito yung body. Yan, ito yan. So, kayang-kaya natin yung i-manipulate, no? So, kailangan natin talakayin kung ano yung mga essential functions para ma-manipulate natin itong ating document or itong ating HTML. Okay, so magsisimula tayo guys doon sa dahil alam na natin yung document na yan. Alamin natin kung ano yung function para matawag mo yung isang JavaScript na script, no, or code pagka-load ng ating document. So, yun yung document ready or yung document DOM content loaded, no, na event sa JavaScript. Okay, so sa Jquery, ang pag-handle niyan or ang pagtatawag guys ng Jquery function ay nagsisimula sa $. Okay. Kasi kung sisilipin natin yan guys, try natin i-open ha. So, yung mga nag-object-oriented programming sa JavaScript. So, control-click. Open. Yan. Kung mapapansin nyo dyan, guys, no, naka-minified na kasi. Naka-equals yan sa $sign. So, hindi ko na makikita dito siguro. Pero yung hindi minified version, ito, try natin itong i-open. Yan. Kung mapapansin nyo guys, ayan ay naka control $. Yan. So, iba lang kasi yung version ng Jquery na to. Pero, guys, yan ay naka instantiate sa $sign, no? Kung nagtataka kayo kung bakit $ yung execution ng Jquery. So, pag sinabi natin $, guys, ay ina-access natin yung object ng Jquery. Okay, so may function, guys, na ano yung i-manipulate mo. So, pwede natin ilagay dito yung document. Okay? Then, that ready. Tapos, meron niyang function sa loob. Okay? So, sa ready na method, merong function sa loob. Pwede natin ilagay dito guys yung .console log Jquery loaded. So, save.
So yun yung ating jQuery loaded. So ibig sabihin guys, pag nirefresh natin at nag-load na lahat ng mga document element, saka magpo-fire up yung ating jQuery. Okay, so paano naman sa ES6? Sa ES6 naman guys ay document.add event listener. Tapos makikinig tayo doon sa DOM content loaded na event, no? So yun yung parang sinabi natin, add event listener. Hintayin natin yung DOM content loaded. Tapos dahil ES6 tayo, ganito yung ating gagawin. Yun, dahil ang daming lumabas na kung ano-ano, hindi ko na nakita yung code natin. Okay? So yan. So fat arrow, then yung ating logic. Dito yung ating logic. So, syempre, console log ko lang din yung ating ES6 loaded. Okay? Yun. So, kapansin nyo guys ay nauuna yung ES6. No? Kasi kailangan niya pang i-load ng jQuery. Kailangan niya pang i-load yung buong function ng jQuery. So, lahat ng elements, lahat ng methods, property ng library yun, ilo-load niya muna. Pero, konti lang naman yung diferensya, no? Halos magkasunod lang. Yun. Okay? So, yun yung paano mag-load ng function or paano mag-execute ng jQuery saka ng ES6 sa isang HTML. Okay, so sumunod natin guys ay yung pagta-target ng element. So gusto kong i-target itong ating button jQuery. So paano ba using jQuery, then paano ba i-target itong btn ES6 using ECMAScript o ES6. Okay, so yung jQuery, ni-utilize nila yung pagta-target din ng CSS sa DOM elements, no? So pag ID sharp, then pag class dot. Okay, so sa jQuery guys ay pwede nating sabihin na pasok ko muna sa variable, let btn jQuery. Yan, may kinakatay na naaso dito sa amin, gutom na yung mga tao. So btn jQuery, then $, tapos string sa loob, no? So sharp o yung ID ng element. So yun ay btn jQuery, kung hindi ako nagkakamali, ha. O yun, btn jQuery. Then try natin i-console, console.log btn jQuery. Okay, so try natin silipin guys, no? So yun, mayroon siyang nilabas which is ay object. Kaya siya object guys kasi bukod dun sa element na button, meron ditong prototype, no? So ito yung mga function ni jQuery o prototype functions ni jQuery na pwede natin gamitin, no? So nandito yung on-click, no? Yung mga detach, delete. Yun. So kung gusto nyo malaman lahat yan guys ay nandun yan sa ating o nandun sa kanilang jQuery documentation. Pero itatake lang natin yung mga essentials. Okay, so sa ES6 naman ay may similarities naman, no? So let is equal to document that query selector. Okay, so yung unang panahon guys ay document get element by ID, no? So ngayon document that query selector na. So either class or sharp yung ating gagamitin. So btn ES6. So double check. Btn ES6. So i-console.log din natin yung ating, wala palang pangalan yung ating btn ES6. Walang pangalan yung ating variable. Okay. Yan. So, compare with ES6, wala tayong, hindi siya object, no? Button na agad. Kasi wala naman siyang prototype. Di katulad nung sa jQuery, meron siyang prototype which is
yung jQuery functionality nga. So, yun yung pinagkaiba ng dalawa. Pero, ganun din yung pinagkaiba ng pagta-target, no? So, siguro kung wala yung emet abbreviation, medyo mahirap kasi ta-type natin yan. Pero dahil may emet abbreviation na mas madali nang i-type tong document.query selector, no? So, pero compare nyo dun syntax length, mas maliit to o mas maiksi itong ating jQuery, no? Okay, so susunod natin ay paano mag-declare ng event, no, sa jQuery saka sa ES6. Okay, so tatanggalin ko muna itong console log natin. Okay, so sa jQuery ay pwedeng recta, no? So, btn jQuery dot on click. Okay. So, kaya on click, guys, para universal yung ituturo ko sa inyo. Kasi merong click, ganyan. Pero gagawin ko, guys, ay on click. Kaya pwede itong gawing on change, on blur, no? So, yan. So, on click, tatanggap ulit yan ng function as callback. Yan. Function. So, pwede natin ilagay rito console.log jQuery click. Yan. So, try natin, ha. So, yaw, dahil wala tayong sharp, wala tayong pound sign. Yan. So, yun. Yun natin yung jQuery click. Okay, so sa atin namang ES6, dahil na-declare na natin yan, no? Kasi pwede naman dito, no? Pwede ako dito mag-declare ng add event listener. Pwede naman. Kaso lang masyado na mahaba. Kaya i-utilize natin yung btn ES6 na variable. Tapos add event listener. Doon natin lalagay yung click. Tapos tatanggap din yan ng function na callback. Okay, so dahil ES6 tayo, ganyan ang ating gagawin. Okay? So, console.log ES6 click. Yan. So, yun yung dalawang comparison, ha? So, refresh ko lang, guys, ha? So, yun yung ating jQuery click. Yun naman yung ating ES6 click. Okay, so yun yung pag-declare ng event, no? So, yun yung pinagkaiba ng dalawa. Okay, so sumunod natin, guys, ay paano naman mag-create or paano magdagdag ng mga element dito sa ating HTML o dito sa ating DOM, no? So, using yung both technologies, no? So, dito sa ating index.html, magbababa lang ako ng isang break. Tapos, gagawa lang ako ng unordered list, no? Tapos, lagyan natin ng ID na list. Yan. Okay, so, targetin lang natin siya dito, no? So, list is equal to list. Yan. Tapos, ito naman sa ES6. List is equal to document that query selector list. Okay. So, sa jQuery, guys, ay pwedeng gumamit ng append or dito kahit sa ES6, pwede tayong mag-append ng mga child element, no, doon sa ating parent. So, sa pagkakataon nito, ang parent ay yung ating unordered list, no, na may ID na list. Okay, so sa jQuery, guys, ay comment ko lang to. Madali lang, no. So, ang gagawin lang natin ay list.append, okay, na method. Tapos, pwede tayong maglagay dito, guys, ng li. Tapos, li closing tag. Tapos, jQuery
list item. Yan. So yan, pwede yan guys, no? So refresh. Yan. So yun, mag-append siya ng child element dun sa ating parent, no? So dito naman sa ating ES6, medyo long method siya. So ano muna guys ay magde-declare muna kayo ng node. Okay. So node is equal to document.create element. Yan. So i-create muna natin yung li na yun. O yung list na yun. Then i-create din natin yung ating text node. So document.create text node. Yan. So lalagay ko doon ay ES6 list. Yan. Then yung node na yun, doon natin i-append child. Append child yung text node. Okay, so parang gawa tayo ng element na li, tapos lalagyan natin sa loob ng text node ng pangalan o ang nagko-contain ng ES6 list. Okay. So dito sa ating on-click, comment ko na to, list .append child. So i-append na natin dito yung ating node. So yung node na yan, meron na rin yung text. So refresh ko lang ha. So yun. So ang problema, hindi siya nag-append dahil ano nangyari? Kasi isang instance lang yung ginawa natin, no? So ang gagawin natin guys ay ipapasok natin dun sa click element, click event, no? Para gagawa siya ng element kada click. So ulit, refresh. Oh, yun. So ganun guys. Okay, so siguro kaya na-develop tong Jquery para mapadali yung process na ganito, no? Hindi mo na kailangan mag-create ng element, tapos mag-create din ng text node, no? Pero meron kayong advantage sa paggawa ng method na to kasi pwede kayong mag-singit. Pero yun, pwede din naman ganito na straightforward na isasulat nyo or i-code yung buong HTML element dito. Saka nyo i-append, no? So yung kabarito rin guys ng append ay yung prepend, no? So kasi yung append, i-append lang niya doon sa baba. Okay, so yung prepend sa taas naman. Okay? So susunod natin guys ay yung pagmamanipulate ng style, no, sa Jquery saka sa ES6. Okay, so sa Jquery guys ay madali lang din, no? So pwede kong i-chain na lang dito, which is gagamitin ko yung method na CSS. Okay? So CSS, dalawa yung parameter niyan. So kung ano yung property na gusto nyong baguhin, which is gagawin ko ay font size, no? Tapos kung ano yung kanyang value, so gagawin kong 30 pixels. Try natin ha. So yun, medyo malaki na yung ating list. Well, dun sa ES6 naman guys ay dito sa ating bago i-append, no? Yan, so node dot style, yan. Tapos dot kung ano yung property. So kung mapapansin nyo guys, no, imbis na align hyphen o dash items, ang ginawa nila ay camel case, no? So imbis na font ganyan na siya, font size. Okay, so equals to 40 pixels. Yan. Sa kanya i-append dun. Okay? So, try natin. So, ito yung Jquery. Ito naman yun sa ES6.
So, yun yung pagbabago ng style guys, no? Gamit yung dalawang method. So, marami yan, no? Pwede natin i-change yan ulit na babaguhin yung kulay, no? So, pati yung mga animations guys na gamit sa jQuery, pwede rin ditong gawin, no? Pero, mas madali kung sa class na natin siya gagawin. So, yun yung next topic natin. Okay, so i-comment ko muna to, no, guys, no, para di magulo. Pati dito. Comment muna natin yan. Tapos ito, yan. Okay, so dito sa index natin, or dito pala sa ating File Explorer, gagawa ko ng style.css. Okay, so i-append ko na siya rito, or i-include ko na siya. Link CSS, style.css. Okay, so konting tayo, body, font, family, yan, Arial, Helvetica, Sans Serif. So gagawa ko ng dalawang class, ano. Okay, so una natin guys, gagawa tayo ng class na blink. Okay. Then, yung blink na yan, meron yung animation na siguro i-customize natin na blinking, yan. Okay, so mga 1.2 seconds, tapos infinite. Okay, so yung blinking na animation, dideclare natin siya gamit yung ating keyframes. Okay, so ito na yung pangalan natin. Blinking text o blinking. Yan. So maraming way guys para atakihin tong keyframe. So merong to, from, to, no, yung mga ganun. Gagamitin ko yung pinaka old school, no. So una muna, pag yung state niya ay 0% kasi duration niya within 1.2 seconds, no. So yung kabuuan na pag nasa 0% siya, ang gagawin niya, yung color niya ay kulay itim. Okay. Tapos, pag mga 45% o 49%, baguhin natin yung color niya ng siguro itim pa rin. Yan. Para may konting 60%, gawin nating color mga transparent, yan. Tapos mga 99% yan. Color niya transparent pa rin. Tapos pag 100% na, balik na natin ngayon ng color black. Yan. So yun yung buong life cycle ng ating blinking, no? So, pwede natin yan i-test, no? Gagawa ko dito ng H1 na Hello Home, yan. So, yan yung bagong Hello World ngayon, guys, ha? Para updated kayo. Hindi na Hello World, Hello Home na. Okay, so yung ID natin, gagawin natin ID na header. Yan. Then, nalagyan natin siya ng class na blink. So, tama ba? Tama, blink. Ayun. So, yun na yung ating blinking animation, no? Okay. So, sa jQuery, guys, pwede natin yung, for example, wala mo ng blinking, no? Yan. Pwede natin yan lagyan ng animation. Okay? O pwede natin lagyan ng class. Depende dun sa property ng inyong class, no? Kung animation man yan, o magbabago ng kulay o kung ano mang property ng CSS. So sa jQuery, guys, ay declare muna natin yung ating header is equal to header. Yan. So dito sa ating on-click, yung header, pwede natin gamitin yung add class, guys. Tapos ilalagay natin dito kung ano yung pangalan. So yun, may telesense na siya na blink lang yung available dun sa ating project. Okay, so pag kinilik ko to, yan, magkakaroon na siya ng blink. Okay, so titingnan natin yung ating
DOM element. So, nasan yung header natin? So, ito yung header natin. No? Pag kinilik natin, yan, nagkakaroon siya ng class. Napapansin nyo. Okay. So, what if naman na gusto ko siyang tanggalin? So, para tanggalin guys, ay papalitan lang natin syempre ng remove class. No? So, ganyan lang, straightforward. Pero, kung gusto nyo naman ng either on off, no? Pwede nyo gawan ng logical statement, no? Na if has class, no? Kasi merong property na has class, no? Para ma-check mo kung meron bang existing na class yung element na yun. Pwede yun, no? Pero sa jQuery, meron ng that toggle class. Okay, so yun yung blink. So yun, pinadali na niya, no? So pag tingnan niyo yung element ha guys, itong header element na to. Yun, so maglalagay siya ng blink na class. Tapos pag kinalik ulit natin, tatanggalin naman niya. Okay? Yan. So yun yung yung add class, tapos remove class, saka yung toggle. So paano naman sa ES6? So sa ES6 guys, ay declare muna natin yung ating header. Document.query selector header. Okay, so pwede ko palang i-global yan dito sa taas. Pero okay na muna yan guys. Hindi na natin bubusisiin. So header. Okay, so dito naman sa ES6, header dot class list naman guys. Tapos add. Yan. So yun, yung blink. So trianglein muna natin to. Comment muna natin sa jQuery ha. Okay, so pag kinilik ko yan guys ay ganun din. So ganun din naman pag gusto ko ng dot remove. So kung gusto mo naman mag-remove na class, no? At syempre available dyan yung dot toggle. Tataggle natin yung blink. Yan. Tapos click ulit. Yun. So yun guys, yun yung pag-add ng class sa jQuery or sa ES6. So may mga developers guys na ginagamit yun, i-utilize yung CSS na property ni jQuery at doon nag-animate, no? Kasi sabi nila, mas optimize daw yung JavaScript sa mga ganon, sa mga animation. Pero yun, meron kayong dalawang choice. Either mag-animate kayo sa CSS o mag-animate kayo sa JavaScript. Okay, so next naman natin guys ay kung paano mag-manipulate ng array sa jQuery sa ES6. So magdideclare ako dito guys ng universal na array. So let listahan. Yan. So mga kalimitang listahan ng mga tatay. So bili ng toyo, ng suka, saka ng sabon. Okay, so yan na lang muna guys. So sa jQuery guys ay merong tinatawag na method na $.each. Okay. So yan, yung parameter niyan ay ilalagay natin dito yung listahan, no? Na array, yung array natin. Tapos may callback yan which is yung ating index saka yung ating item. Okay, so console.log item. Yan. So refresh ko lang din ulit ha. Tapos pag kinilik natin tong button, so yun yung na-increment niya o na-index niya na yung toyo, suka, sa akin sabon. Okay, sa ES6 naman, malaking pagkakaiba nila, no? O para sa akin, no, malaking pagkakaiba. Kasi una muna, dideclare muna natin, kukunin muna natin yung listahan. Tapos, that for each. Tapos, may callback na agad yan na mauuna naman ngayon yung item, tapos yung index.
Yan. Compare with jQuery. Index muna bago yung item. So, console.log item. So, refresh. So, yun. Similar lang, no? So, yun yung dalawang way, no? Yung gamit yung jQuery, which is yung .each, tapos yung for each ng JavaScript. So, pwede pa natin i-extend yan. Gagawin natin yung mga items sa ating array, i-append natin dito sa ating unordered list. Okay? So, using jQuery, tanggalin ko na itong ating console log, no? So, list.append. Okay, so gagamit lang tayo ng template literals, which is nagamit tayo ng backticks. Yan. So, li. Close ko na agad na li. Yan. So, double open close curly braces. Tapos lalagay ko dito yung ating index. Okay, so konting refresh. Yan. So, yun. Ina-append niya na yung ating array sa loob ng unordered list. Sa ES6 naman, guys, ay siguro iniisip nyo, gagawin natin to, no? So, meron isang technique na kalimitan, no? So, ako din, dati ang ginagawa ko ganito, no? Pero meron mga resources sa internet, no? Alam naman tayo. Meron silang mga technique na tinatawag. Okay, so mag-declare mo tayo dito, guys, ng HTML na blanco. Yan. So, kahit na let HTML is equal to blank. Okay, so HTML plus equals, no? Yung sabihin niyan, i-append mo doon sa existing na value. So, mag-open lang ako dito ng li. Ay, wala palang close. Tapos, isa pa ulit, HTML plus equals. Tapos, yung ating index, ay ating item. Yan. Tapos, HTML plus equals. Kaklose na natin yung ating li. Yan. Tapos, dito sa ating baba, list. So, nasa na yung ating list na, ito, yung list. So, that inner HTML is equal to HTML. Okay, so yung inner HTML, guys, ibig sabihin, no, tatargetan mo yung pinakaloob nito, no? So, dalawa yan. Isang inner HTML sa isang inner text. Okay. So, refresh. Pag kinilik natin itong button ES6. So, yun. Same sila ng functionality, no? Pero yun nga, isang beses lang siyang i-execute. Kasi nga, yung method na ginamit natin ay HTML, no? So, hindi append. Kasi append, magdadagdag ka ng panibagong element doon sa existing na element or yung parent, no? While yung inner HTML, guys, ay pangkalahatan yon or yun yung talagang kabuuan ng HTML tag, no? So, ginawa lang natin, pinaiksi lang natin, gumawa tayo ng alternative, no? So, para sa akin naman, ito yung pinaka maganda kasi ayaw naman natin na kada click magdadagdag ka ng same data, no, na paulit-ulit. Okay? So, pwede na tayong lumipat, guys, doon sa ating Ajax, no, yung asynchronous JavaScript with XML, no. So, yun yung makikipag-communicate tayo sa API. So, ano ba yung method ni jQuery para doon? Okay, so sa jQuery, guys, ay meron tinatawag o meron silang built-in na Ajax, no, na tinatawag. So, tanggalin ko na to, no, para di tayo nalilito. So, declaration nun ay $.ajax. Okay, so yan na isang method na tatanggap ng ating objects, no, or mga parameters. So, yung una, guys, ay yung ating
method. So, syempre, yung method natin, either post or get. So, gagawin natin guys ay get. Then, yung pangalawang method natin ay URL. Okay. So, URL niyan ay hanapin natin yung URL ng ating API. So, kukuha lang ako ng API guys dito sa ating PinoyFreeCoder na website. At under this service or services, meron dito yung user API. So, kakopy ko lang guys itong ating API na users. Yan. Okay. So, dito sa URL, i-append ko lang siya dyan. I-paste ko lang siya dyan. Okay. So, sumunod guys ay wala naman tayong ipapasa na data pero pwede tayong magpasa ng data dyan, no? Na ganyan. Okay. So, dahil wala tayong pinapasang data kasi get lang naman yan, pwede na tayong pumunta dun sa success. Okay. So, sa success, ano yung gagawin ng ating Ajax pag success yung query or yung pagkukuha ng data? So, function HTML, no? Or data na lang. Yan. So, syempre, function yan. Okay. So, linisin na natin ng konti. So, pwede kong i-console log dito. Console.log yung ating data. Kung ano man yung makukuha natin dito sa ating API. Yan. So, refresh. So, pag kinirate ko to, yun. So, sa console, makikita nyo guys, ito yung ating mga users na nakuha dun sa ating API. Okay? So, yun yung way ni Jquery. Meron siyang Ajax, no, na built-in. Okay. So, syempre guys, sa ES6, meron tayong similar, which is yung tinakal nga natin doon sa ating previous mga lesson, which is yung fetch, no? So, sa fetch, ilalagay lang natin dito yung ating URL. Yan. Okay. Then, yan. So, literal na din, no? Then, yan. Then, magre-return niya ng response. Okay. So, yung response na yan, either yung ating HTTP 404 or 201. So, kung okay yan, magre-return niya ng response.json. Okay. So, another then, pwede na natin i-process ngayon yung data. Okay. So, console.log data. Okay. So, pwede natin i-try. So, ito yung Jquery natin. Yan. So, ito yung ating ES6. Yun. So, yun yung katumbas ng Ajax sa fetch. Yun yung dalawa, no, na pakipag-communicate sa isang API. So, anyway guys, kung gusto nyo malaman yung kabuuan na tutorial about sa fetch, meron tayong existing na lesson about sa fetch API. Okay, so yun, natakalan natin siguro yung mga essential functions sa yung comparison ng dalawa, no, yung Jquery sa yung ES6. So simula nga nung lumabas yung ES6, naging questionable na, no, kung kailangan pa ba natin yung Jquery. So, ang sagot ko dyan, guys, ay personally, kailangan pa natin, no? Kasi gamit na gamit pa yung Jquery, no? Lalo na sa mga ibang mga CSS frameworks, no? Saka yung mga library na nakikita nyo sa internet, mayroon silang requirement, which is yung Jquery nga, no? Saka, pagdating naman sa performance, guys, ay mas nire-recommend ko yung ES6 kasi naka-built-in na siya doon sa JavaScript, na wala nang i-import, na wala nang kung ano-anong i-link. Mas madali siyang i-set up, no? Saka mas maganda, ito muna yung i-master nyo, no, bago kayo mag Jquery, no? So, merong magandang mga tutorial about sa JavaScript animation using ES6, no? Marami na dyan.
So, yun. Kung nagustuhan nyo guys itong ating lesson at hindi pa kayo subscriber, please consider subscribing at hit like and comment nyo itong ating lesson. At kung gusto nyo i-share sa mga kaibigan nyo, pwede nyo rin i-share. Okay, so tinapos nyo naman hanggang sa uli guys. Maraming salamat at maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating channel. Okay, so kita tayo sa susunod na lesson.